Patuloy na dinadagsa ang tourist rest area dito sa Lingayen Capital, lalawigan ng Pangasinan. Mula nang buksan sa publiko ang kauna-unahang tourist rest area sa lalawigan, tumaas na rin ang bilang ng mga turistang bumibisita rito, lalo na noong kasagsagan ng summer season. Since we officially opened the TRA, the influx of tourists really increased, lalo na nung summer. And lalo na rin nung nagkaroon tayo ng reflective pool. Bukod sa pagiging pahingahan ng mga turista, nakatutulong din ng pasilidad sa pagpapakilala ng mga produktong gawa ng mga micro, small and medium enterprises o MSMEs mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan. Kabilang dito ang mga lokal na delicacies, souvenir items at iba pang produktong mula sa Bulinaw, Umingan, Bayangbang, Basista, Mangaldan, Mapandan, Dagupan, Mabini at iba pang bahagi ng lalawigan. Ayon pa sa pamunuan ng tourist rest area, patuloy na tinatangkilik ng mga bumibisita ang mga lokal na produkto dahilan upang regular na madagdagan ng panibagong supply ang mga lokal na entrepreneur. Samantala, patuloy namang inaanyayahan ng tourist rest area ang publiko na bisitahin ng pasilidad upang makabili ng mga pasalubong at matuklasan ng iba't ibang produktong ipinagmamalaki ng Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern Mariela Giling, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.